Ibababad ko lang siya sa tubig. Pwedeng tubig na mainit. Kung may tubig na mainit. Kahit i-diretso muna, pero okay sa akin, ibababad ko. Ibababad ko siya ng tubig na mainit. Yan na. Yan ng kaunti. Hindi na natin ihalo. Mainit na tubig to. Okay. Yan ba ko? Dito na tayo, luluto na tayo umpisan. Dito natin lulutuin sa kawali. Yan. Lutuin lang natin ang mabuti ito. Yung sibuyas hanggang magiging kristal na siya. Yan, medyo kristal na siya. At isusunod natin ang ating lagyan natin ng konting suka. Kahit mga dalawa. Yan, tatlong kutsarang suka. At ilalagay na natin ang ating pinabad na udong. Ito ay isang udong. Parang kaunti lang yung udong. Sarap to. Lahatin ko na. Ito.
na ito. Okay na ito. Sug. Ito na ang ating udong. May sardinas. Yan.